fifth fact na tayo. Fifth. Wait lang guys, di ko mabato. So welcome back mga ka-umami. Good morning sa inyo, good morning sa inyo, good morning sa inyo at sa inyong lahat. So guys, welcome back sa isa na namang episode ng Eat With Tim. Magkwekwentuhan na naman tayo. At today meron tayong mga bisita, yung mga ka-studio. Yon, batiin nyo sa kaliwa at sa kanan. Nanonood yan, kasama nyo. So guys, maraming salamat uli sa pagsama sa amin dito. Napaka-special na araw sa mga hindi pa subscriber. Anong ginagawa nyo? Nakikinood lang, ganun. So yon guys, pakilala na natin kung sino yung kakolab natin today. Galing sa Queen City of the South, Visayas Studio. Pasok! Grabe ka na kukuha, no? Ayan, mga studio. First bite. So yun, ang sarap nila kumain, di ba? Kitang-kita. Parang yung lechon nila, parang gusto ko mag-lechon araw-araw. So yun na nga, yung mga galing po kay Visayas Studio, mga ka-studio, maayong buntag sa inyong tanan. Buti na lang nandito na kayo. Matagal ko na kayo nakakasama sa video ni Bisaya. Hindi nyo lang ako napapansin. So yun na nga, ihanda na natin yung pagkain natin today. In 3, 2, 1, let's eat with Tim. Oh ha? So yan guys, nakita nyo na naman yun sa thumbnail namin. Ultimate putok-batok tayo today. So, nag-vitamin C naman ako kaninang umaga. Hindi ko lang alam kung makakatulong yun, pero uminom ako ng vitamins. So, yun na nga guys. Once again, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-like. At pakibisita po si Visayas Studio, pero malamang galing na naman kayo dun sa kabila. So, welcome back mga ka-studio. So, yun guys. In 3, 2, 1, simulan na natin ang kainan. Pero syempre guys, huwag kalimutan maghugas ng kamay at manalangin. So ito, meron tayong Clean Pro Trillium. So yan guys, napaka-friendly kasi yan sa balat. Alcohol yan, kills all the germs in the world. Yan, para ready na tayo magkamay. Unang kagat para sa inyo, ang gabundok ng lechon belly. Ito na ang pinakamalaking bundok ng lechon belly, makikita nyo. So ito, unang kagat para sa inyo. Dami. Tagal ko na guys hindi nakakain ng chicharon, lalo na yung may laman. Buti na lang, ito yung napili namin pagkain. Ito guys, oh. Chicharong may laman. Tatakot ako bumunot guys sa harap, baka gumuho yung bundok. Pero okay lang. Pangarap ko to gawin once in my life. Ito na yun. Salamat, Idol Visayas Studio.
So yan pala guys, dahil taga Cebu nga si Idol Bisaya, i-feature natin ngayon ang Cebu sa episode na to. So naghanda kami ng 5 facts. Alam nyo ba yun? 5 bagay na hindi maaaring alam o hindi nyo alam tungkol sa Cebu. At ito na nga, ang unang bagay na hindi nyo alam nyo bang may birthday pala ang Cebu City? Di ba? Hindi ko rin alam yun na nag-birthday pala ang City of Cebu. So, ang birthday niya, teka lang, may kodigo ako dito dahil bagsak ako sa Hekasi nung bata ako. February 24, 1937, guys. Alam nyo ba kung gaano katanda na yon? So, 2000 minus 1937, guys, happy 83rd birthday sa mga Cebuano. So, dahil doon, let's eat to that. So, yon, congrats Cebu, 83 years old, pinakamatandang lungsad, crickets, insert crickets. Pinakamatandang lungsod sa Pilipinas. Lungsod tuloy. Laki. Naghanda pala kami ng sausawan dito. May ketchup, may suka, may Mang Tomas, saka ito, parang teriyaki sauce. So guys, eto na tayo sa fact number 2. Etong pangalawang truth sa Cebu na hindi nyo alam. Alam nyo ba? Siyempre, hindi nyo pa alam. Hindi ko pa sinasabi. Alam nyo ba na si Lapu-Lapu ang unang crickets ulit? Teka, kaya ko to guys. Ang unang bayani ng Pilipinas? Di ba? Kaya pala alam nyo ba saan sumikat talaga ang Pilipinas? Yan, kay Lapu-Lapu. Ang unang bayaning inaaral talaga natin. At alam nyo ba bakit mas mataas si Lapu-Lapu kay Magellan? Kasi 1 plus 1 is Magellan. 2 plus 2 is Lapu-Lapu. O, ano mas mataas na si Lapu-Lapu? Oh, sorry na guys. Huwag na kayo mag-unsubscribe. Ang hirap talaga mag-ipon ng subscriber ngayong araw. So, eto. Balik tayo sa mukbang. Grabe guys, kung nakatira kayo sa lugar na malamig tapos nag-crack-crack-crack yung labi nyo, huwag na kayo bumili ng lip gloss, kumain na lang kayo nito. Yung mantika parang umaagos dun sa bibig ko. So guys, syempre,
itong hinanda namin, pang piyesta to. Hindi ko alam kung ilang kilo to. Kaya ko siyang yakapin. Kaya ko itago yung mukha ko dyan sa mga baboy. So guys, yung mga matitira, paghatian naming magpapamilya kasi birthday ng mama ko bukas. Hello, Mami. I love you. Happy birthday. So yun guys, share pa namin to. May naligaw pa dito, ang bituka ng baboy. Fact number 3. Ito. Alam nyo ba na ang Cebu ay sikat? Teka lang. Sorry guys, wait. Baka napapaya ako sa mga ka-studio. Alam nyo ba na ang Cebu ay home to one of the YouTube sensations? Alam nyo ba yung sumasayaw sa correction facility? Taga Cebu sila. So, grabe, no? Napakagandang ginagawa. Pero, syempre, maliban dun sa YouTube sensation na yon, home din siya ni Bisaya Studio. O, di ba? I love you, Sir Sax. I love you, Ate May. I love you, Baby Sax. Oh, grabe guys. Umay is real. Sa mga nagsasabing hindi totoong umay, halika dito sa tabi ko. So, ito na guys. Ito na. Fact number 4. Bago ko pa malimutan sa busog. Tsaka yung mantika, parang yung brain power ko naninigas na rin kasabay ng mantika. Fact number 4. Alam nyo ba ang pinakasikat na pagkain sa Cebu? Siyempre, ang Cebu Lechon Belly, di ba? So guys, ang daming video niya ni Idol Sir Bisaya Studio. Panoorin nyo kung hindi nyo pa napapanood. Grabe, nakakatakam. So guys, at ito na nga po, nagawa ko na siya once in my life. Mukhang hindi ko na uulitin. Yung bawat piraso, nababawasan ng 1 taon yung buhay ko. Nakailan na ako? 15, di ba? Parang ako nagpo-food challenge dito. Nung una, takam na takam ako. Ngayon, hirap ako. Pero guys, malapit na ako mabusog. We're almost there, I'm sad to say. Sabi nga ni Sarah G. At kung hanggang dito na lang tayo. So, yun, di ba guys? So yun na nga guys, after 20 minutes sa pagkain ng baboy, fifth pack na tayo, fifth. Wait lang guys, di ko mabato. Panay mantika yung labi ko eh. Fifth. Ba't di ko masabi guys? Paalala sa mga viewers, huwag kakain na maraming taba. Hindi nyo na masasabi ang salitang fifth. Fifth fact. So, alam nyo ba anong tawag sa Cebu?
Cebu. Cebu, it's Queen City of the South. Alam mo, matagal kong inisip yan kung bakit kayong tinawag na Queen City. Kaya pala royalty ang gamit. Kasi ang daming magaganda at gwapo sa Cebu. So, yun ba? Wow, guys, di ba? So, yun guys, mga gwapa at gwapo dyan sa Cebu. Hello po sa inyo. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Ang hindi mag-subscribe, hindi kayo kasama doon sa binanggit kong gwapa at gwapo na taga Queen City of the South. Pero joke lang guys. Pwede naman kayo dumaan dito anytime kung anong trip nyo gawin. Pwede kayo manood, pwede kayo dumaan, pwede kayo mag-like, di ba? At eto na nga po. Malapit na. So once again guys, maraming salamat sa mga dumaan dito na galing kay Bisaya Studio, mga ka-studio. Sobrang nagpapasalamat talaga kami sa suporta nila Sir Bisaya kasi grabe yan. Marami kami yung tinulungan niya, mga small YouTube channels na gumawa talaga siya ng group chat para magkakasama kami, may kaibigan kami, may support system kung may nambabash, di ba? So yun talaga yun. Maraming salamat Sir Sax, we love you. Eto na. O, di ba? Naubos ang sausawan. So mukhang hanggang dito na lang po tayo mga ka-studio, mga ka-umami, at mga friends na paligoy-ligoy dyan sa channel namin. So punong-puno na naman tika yung bibig ko. Well, di ba? Punong-puno. Kissable lips na ako ngayon. So yan guys, huwag kayong mag-alala. Ang hindi namin nakain, kakainin namin yan. Walang masasayang dito. I-share namin yan sa iba kasi nga birthday din ng mom ko. So ito, kakainin namin yan lahat mamaya. So yun guys, proceed tayo sa shoutout portion. In 3, 2, 1, let's go. So yun na nga guys, napanood nyo na ang episode namin. Ito nang ginagawa ko ngayon dahil, hey, parang yung mukbang hindi ako prepared, naging food challenge guys. So ito na tayo, shoutout portion para pasasalamat sa aming mga supporter, taga-suporta at iba pa. So yun guys, first of all, maraming salamat sa aming mga super chatters nung nakaraang episode. Bali, sinuper chat nila to dun sa episode na... Kita mo? Ganun ko kayo kamahal, di ko maalala saan kayo nag-super chat. Pero ang mahalaga, ma-shoutout ko kayo. Makikita ko rin to mamaya. Pamela Joyce Vlogs, Mukbang with JD, Pretty Ricky, LV Deluxe Vlogs, Sheena Dancel, Bullet C, at Just Me Grace. Guys, may mga channel to lahat maliban dun sa tatay ko, si Bullet C. May nakita kayong Bullet C, pakipansin dahil tatay ko yun, nagbibigay siya dun sa super chat. So if na-flash namin dito, wag niyo po sila kalimutan suportahan yan, pakidalaw po sila. At eto na, yung mga supporters namin. Let Calderon. Hi sa Calderon family, Abby, Naomi, Rachel, and Mark. Hello po sa inyo. Joanna Marie Paulo, Ira May Valeras, Tess Benedicto, hello po. Sotelicious Cooking, may channel din po to, pakibisita, hi po. Nope, yun yung pangalan ng channel niya. Nope, Daniela Nicole Navarro. Yun. Sarap. Letty Ebale Luce from Oregon, USA, hello po sa inyo, salamat po sa pagnood. Apple Mahinay, Monet de los Santos, nagpapahay siya kay Junets. Ito ba yung kay Garci? Hello Junets. Si Junel pala yun. Junel, hello Junel. Hello Junets. Sara Santos, super active nito ni Ma'am Sara. Salamat po sa pagsuporta sa amin always. Nanay Nay from Toklong, Cavite, hello po sa pagnood. Cheryl Bunyag from Kent, England. Kim Gladys Garcia, salamat for always being active sa videos namin. Joy Ea, grabe, silent viewer to na supporter. Maraming salamat po. Leslie Sarmiento, Raph Craves, wag po kalimutan, may channel po yun, at si NHPN. NHPN talaga pangalan ng page niya. So yun, maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta nyo. Mahal na mahal ko kayo, balang araw magkita-kita po tayo.
So yun, once again mga ka-umami, ka-studio, salamat sa pagsama sa amin sa episode na to. We love you, I love you, and we love each other. So yun, hanggang dito na lang po, paalam.